Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Naimbag bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod ito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Loac City, Ilocos Norte, Philippines. At ito'y manin nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kanito iti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapkablaw tinimbag nga bigat kada kay amin nga sangapada. Kumusta kay amin mga Kanemer Studio. Please share this program. Share. Kan padaanan niyo di pagkasaritahan ni Ria. Gabuti motorsiklo, gabuti motorbike. Insina ni Ria, jay boyfriend na. Api nga ta. Ano ito ang pagkasaritahan? Indagarotan, irugi nga iba sa papagkahim ti pagkasaritaan ni Ria. Sagudayan ti surat. Kung ano rito'y Dear Manong Nemi, nakarigdigat tagbiyag no si ka ket kalkalingan na wano ado dagiti pagkurkurangam kadagiti kasapulam. Ngam kasapulan ti kunada Manong Nemi panagsalukag. Datay be wise. Ado da kiti pamuspusan. Ado kam nga kakabsat, dati kapunan no apay nga narika ti panagbiag mi Manong Nemi. Ngem, ing karigatan da kiti naganak kanyak, iti nang paadal lala magtrupos kanyak iti college. Tapno madanak tinapintas nga trabaho, tapno matulungak ida, matulungak di kiti kakabsat ko. Kaduhan na sakit kastoy Manong Nemi. No ado kay nga kakabsat, ado kam kanong agtitinulong. Samot nga nakananamat, panangtid, ti masagbayan, da kami, da kay da ado nga kakabsat, babat ng kita naganak, ora man pano, empleyado damat kuma. Ngayon kas naganak, kalikagum da, itinaran niya ka masagbayan, da kita anak da. Kas damat Manong Nemi ti plano, ngagpamilya. Samot nga subra, no kalkalengan na, adda kompleto, adda balay, alikamen, kompleto, kang ronan na unay, tilugan. Hubingak pa'y Manong Nemi, padpadasak ti magmag na nga mapanagbasa, di adak elementarya. Ora dalugan din Manong Nemi, ananusak lang ti magmag na. Isupeta, plete ako nada. Ora di adak ti high school, Manong Nemi. Asi digbat ngamin. Pero nadang walking distance. Ako na damamaga ni Papa, isupay nga exercise yo. Isupay leta ti pakaisay banyo. Imbas nga plate kayo, magmag na kayon. E di ada kiti college Manong Nemi, adu di kiti agar-arem kanyak. Yun di makadakas. Agpapadadamat nga, kas kanyak, marikrikat. Na naroon na ulo din Manong Nemi, edi mamaamok
When, edi mamamok ti lalaki nga nakarikna kiti ayat. Daliklik ako mapalang ti agayat wano makirelasyon. Yaman niya nga rod, kitsum kanmitan ni ayat ako nada. Isa da ito'y manong name ni Carmelo. Nagpiksa nga mati sex appeal na manong name. No perngen na ka, kas kalamalablabusan ako nada. Dahil hindi ti pamatik ka ni Carmelo manong name ni Chick Boy. Kabot ang gwapo nga rod. Ala Richard Gomez manong name ni Idikag Kabanwag Suna. Natayag. Ano da kita pampantasya kayong kuwana. May sakpay manong name. Pinagpintasan na siya iti inaram na. Hi, Rhea. Hi, Carmelo. Break time. Awan ti klasem. Awan, bakante kita. Alas 10. Apin rantam ti alas 10 nga bakante. Wano, hamang ka ng alat oras mo. Parang mimirianda eh. Barbarang ko anak na adagawis nga mang mamirianda kanyak. Kinaot ni Carmelo manong name ti bulsana. Barya tinruar na. Di naman nga kaotan ti wallet na. Pag-isula, pag-pletek eh. Si Kamong pa lang nakasaysayan ti ginagawa po ang kwartam. Kaya't ko lang manong naming ang sinangit kami kini Carmelo, may sakripisyo ko ang tipsak ka allowance ko. Hindi siya akong nagpamerienda. Kababin, met. Samo nga ming ruruamin tig merienda, tapos samo nga sa pulen. Kadumlat ng dimangan ti bigat. Tapos nalikas tagat na ang kanang nagpamerienda. Samon tumanin ka doon dimangan iti aldaw. Iore kasanot kayat mo nga mangan ti adun o awmat si dain. Umanahin, datang mamantikahan nga bugoong. Opo, naghimas nga hilabay. Namantikahan nga bugoong. Madlaw ko idin manong naming nga ni Carmen Loket nakarmat. Nakarmat, naimot nga tamon, no? Nainot, naimot mo no nainot. Nabentas madagtarwatan naman manong naming. Sila imported. Muna da siguro, bagipat patulog nga kabagyan na nga dati abroad. Kanuwari sapatos na manong nemi. Wow. Langan namat manong nemi damabalin na. Siguro ka talaga nga nainot. Nga madamat lang nagrigon daw manong nemi isot agawis. Awis anak, nakababay matang. Kasi kalat kang kanayon ng pamirianda kaniya. Numampisang kumakay tag mirianda. Aging gaman nung naming nga nagpropose suna. Carmelo, agbasbasta pa lang nga. Nung hirapin dati ayat, kabayatan nga gadadal. Agbalin nga, inspirasyon. Baka mat desperasyon. Saan mo ka di ka marikrik na? Di marik na kaya ka? Rhea? I love you. Papi nga siya. Gabuta sikat pakarik na kiti ayat. Iba't patig ka na yun ay. Jack bulos marik na da ito nga rik na. Iti sa bali. Makadodulog idagkras keng ka. Nabimpinas ngem siya. Para kanya kat sikat kami bintasan. I love you. Carmelo, panunutik pa eh. Ngayon sagba nga nagraduar kami manunay mi inaklon ko ni Suna. Kasta o ni tiragsak ng orin ako na, yes! Kamao dyanan na. Dubli nga baligi. Abi nga dubli nga baligi ko na. Ano man? Nobya kan. Agraduar tan dumaten. Sabi ko man tamakastrik nga dagos. Hindi pagtrabahuan. Dito mo ti kalikakom ko, Carmelo. Mga magtrabaho ka sigon, tapos gusto ka ito. Masupapakak man din siyempre sakripisyo na kiti parents ko. Kaya matulungan ka tigri kabsat ko. Nasiyat ka kabsat to kasta. Hapay, nasiyat ka nga anak, nasiyat ka ba kabsat. Katsi ka, awan ka kabsat mo? Ulila ka demang. Sino ka magpapawasak ka? Working student ka? Adamang tultulong kanya kang kabagyak nga da abroad.
Ah, sana, da, parin, ay aid mo. Yung kalkalingan na lang, siyempre. Gaputan na natipid ka eh. Siyempre, nas ka na tagibanak, tipagrigregatan sa bali. Tapos na tagat, ada serbina. Amom, nagiti ada ti abroad. Nagrigat pa ka sa sada. E so na, dati nga, adad to nga pakaipaw itan nagiti pagbambanugan na, masapol nga, ilalain ka na. Ilalain ka na. Ken agbaling agserbi. Saan nga, sayangin. Manong name nakastrek kami nga agpadpada kini Carmelo ti pagtrabahuan. Iso na lang ta. Adayo manong name. Magastara na kiti plete. No, balil na ko makit. Ada, paglugahan na kalibre. Ada lugar manong name nga pag dinanon me kini Carlo. Hi, good morning. Good morning, Carlo. Carlo? Carmelo ko naman. Carmelo. Malip-lipat ang sama tinagan kan. Sorry. Hala. Hindi siya nakapilang ang jeep. Intaglugan na yun. Drasem, kat malado na yun. Maopisina kami nagpadpada manong name eh. Ewan. Kat nung kasta, nga break time, tawagan na. Na. Kung may rinanda ka nga tamanan. Siyempre. Naiparuam mamin kengkay. Nga bali, agpautan naman dita kantin. Katsi ka. Already break time. Tuloy ko lang trabaho. Kaya na, saan ka makuyong nga gawid no? Numalim ha? Tapay. Kasapulang ang overtime eh. Baka marigatan ka doon, hindi paragawid mo. Magmagnak to na. Siyempre awan doon di jeep nga agturong dito ayan tayo. Baka arkilan doon. Makamutan. Padasik tulat naman natin. Mang discarded na. Tapos nagkastagat sana ka marigatan. Abi nga nag-overtime ka. Kasapulan eh. At sa iyo urnongan. Siyempre, kasapulan ti agurnong para iti masakbayan. Para ito nagkasawa ta. Adayo pa na ita. Mano pa nga tawan tiket mo? Oo, may makatawan da. Sungarot mano ang tawan tiket mo. Sika. Kahit ko, 3 years. Adun to diornong ko. Basta ka na yun nag-overtime. Manong nemi na maminsan, taas lang babawi at nga ti boyfriend ko ket kas ni Carmelo. Diyak mahawati ni Suna. Ada dagiti gondawi manong nemi no kasta nga Domingo awan da opisina. Babang kami met dia. Ag-date, ag-lunch kami. Ti arara pa apat kumamat manong nemi ket tay medyo nangina kumamat that orderan me. Ayun talaga. Manipod iti kababaan lahat ta. Umanahin ito eh. At ako orang na. Kahit ko kumana ito eh. Sige, order naman. Haanin na mapilipilit ka. Ano ka mat pagdiferensyaan iti kalkalengan na kan sobrang busog. Baka na sobra pa iti busog mo. Ano dapat ang sakit ti tiyan mo, di ba? Di ka di marigatan? Carmelo? Marigatan nga niya. Di ba nag-travel mo? Kang kanayon tang aganggana ti bigat. Kumakit adalugan ta niya. Oto, oray motorsiklo lang. Amo nag-drive? Amo, nag-tricycle driver na kay. Adalisan siya. Matlagayam. Abi di ka gumatang ti motor mo? Motor? Tano di kas tagat umay nagsundun di balay sa tagkalubon nga agpa siyudad. Tano di kas tagat aglubon da
Makabkab ka. Siyempre, manong minutos, di pa nag-travel ta. Di ka sila, sila nagkaindatan, ti nagpatnag. Oh, abing sa nga makaoni. Saan ka ding naskinunay? Ti lugan? Motorsiklo lang Anong tulagin nun yung baga kumanggumatang ka ti kotse at na pimpintas. Kitak to. Sa mo lang basta kitaan. Mabali mo mati installment. Ano serve ko mati sweldo? Katsi ka. Siyak ti sweldo ko kat iba ko kadaan nanang ko kintatang ko. Pinagbasa na ka kadit at gusto ka itatag susuldo kang kat iapuntem ka takwada. Siyempre, danto tigit gundawi ang sumardeng ka katumulong ka takwada. Nga nagsapsapulak nga ro datay. Datay niya. Makatulong kanya. Ore natin ko natin lang nga libre aplete. Agasim, makabulan, mano aplete ko na back and forth, hindi na daw. Isupay. Nangin naman ti gasolina. Oo na, makatipid ka. Sige, ipas nagtantimangan. Sa tanto mo pa nagbuhit sine. Di ka mo nin. Kahit mo lang di makachansing. Inton ka ano amin nga ipaikot amin ko. Di ba napimbindas na kalpasan to ti kalay satang. Kahit ko sa limit-metan ti kinipirgin ko. Sinuntot pang ipaayam. Siyempre si Kanok nagbaling nga asawak. Yung amang ano saan? Amay ko lang saan? Tsak man mo? Nasuro ka na makatawan ta? Magsla niya. Awan, sige nga natin. Lipasan din mangan. No kain mo nagbuyot sine, di mapanta. Kunak manong name ta mailiwak mo din kadagiti arakop na. Kan mapnekak mo nga mga rakop kan kuha na manong name. Kan iliwak mo manin manong name nga aglanang digiti lips mo. Ano mabalin la ko mamanong name. Kat talagang itad kun kan kuha na ti amin. Nga magalanganin na. Basa nga na kami nagkatuluyan. Baka awan ti isagot ko nga kinibirhin ko ti lalaki nga naikari para kanya. Namsang nga ta kami nagkatuluyan. Kaslasan ko una pa lang ang mo, manong name niya, boyfriend ko. Slalanganin nak titunggal ka nito. Ngam, sumngawmet no ka manong name di kiti asog ka na rin ko no kasta nga prusang agkan na ti barokong kumanong name. Oh, Carmelo. Numabalila ko ma. Rumatan dito Nintan dito hotel. Tsakpay kaya. Siyun pang yuro Ryan. Di ba kaedad ka na ti kotse? Motor lang doon dawa-dawati ka motor mo pa ya. Motor ka manin. Kada sa bali ng urno nga. Ano kung mati urno nga mo sa bali? Napatag ba ti motor Si kalangan ti pagbalin na ka motor. Sa kayak. Ako iatan. Tapos hindi ka tapig senta tumayo iti langit. Anong name at dagiti gundaway maditi mood ko iti bigat naglalalo ng astag karkarintara. Nakadanon ta kumaitan. No may nagdinagas ka na sa pakalpasan na kat patarayin ti motor mo. Motor mo rin. Dinasakit ipatpatig. Motor lagit kidawakin ka. Adot madisgrasya gapot di motor. Kita rin man paimat no aw motor mo talaga nga madungparkan. Di iso. Pati to pisina manong name dandanon ko't bisuot ko. Hey.
Saan ka man napagusto rin ta na, Ria? Kinuna ni Duna manunemi, may sa kadagin na sangad kanyak nga opisina. Ada problema di balayo? Problema kang kalayon. Nagrigat? Ti mga budget, ti oras, mga budget, ti kwarta. Tapay kami. Siyempre, ada tultulungan ti kamsat ko. Barbaring nga no, maggraduar tumat ti adje ko, tapos tumat ti tumulungan. May sabi na di boyfriend ko. Tapay ni boyfriend mo. Ang mamotor siklo laing nga bagak nga mangala, mang-install, mahal na maikas. Tapos na kas nakat, handa ko malibre nga pagluganat, kan sa anak ko makangkana nga graras. Talalos to lang ang dabukod mo alugan, di ba? Ape nga min, baka padambat nga kaskadata nga por. Tsaka mo, sobrang kinaimot na. Pinakapinas ko na motor na. Oh, kalubon kami. Katungas na nga bakasyon, mapangka mag-joyride, mapangkam ti kayat may papanan. Di naman mayat ko mamad na 4 wheels. Dadalas ang magatang na 4 wheels. Isinak pa'y kidi. Tapay. Sumama ka natin. Agaram kanya nga dalugan na. Kapulang ti motor, isiyam ti boyfriend mo. Si Kamatria. Hindi na minsan man nga pa nag-date mi manunemi kay ni Carmelo talagang enprang kakon. Gumatang ka ti motor mo? Bunusan. Motor ka di manin, gapot sa anak tong sumardang agigaganda. Paglubunan ta nga motor. Ada nga min mas importante nga, yung urnungak. Nagsinata ka ro din? Kinunak manong nemi kat pinanawa kon. Hey, Rhea, wait. Mabitlang. I-explain ko kin ka. Ngayon saan ko ngayon kaskaso manong nemi. Pinanawa na kon. Pinanawa kon. Napaan ako nito pagparadahan ti jeep. Nga gawid. Tawag-tawagan nak manong nemi ngayon saan ko ngayon paskaso. Hindi makadanon akong dito balay manong nemi, tinawagan nak manin. Sinong batak man gandagos? Ana, ana't ibagam. Agsinatan ko nakmat. Let's me explain. Ano yung kumadilaw-lawag mo? Hindi pa lang ang data ti college. Naimot ka. Imutam tabagin. Pagsayatan na reto nga doa. Ha? Ada ka nga may mga alakanyak na nasapa. Okay, tapno danda maladaw kang kanagraras ito bigat. Mabalintamat nagkalubon nga gawin ito malam. Mabalintamat nga nagjuray, dukas na nga bakasyon. Nagpintas na kayo pagkip ko. Tatalain, di mo pa ipatgan. Naimot ka talaga, imimutam tamagin. So nga saan ka na kayat? No ka nga agsinatan. Tawag-tawagan naklata manong name yung saan ko sungsungbatan. Kasla kahit ko pa kahit din sukat SIM card. Kasla kahit ko nagbaliw manong name iti Facebook account. Makawa nga bali ko nak, basta saan ko sungsungbatan. No, the message na, hangko basa-basa. I-delete ko ang dagos. Huwain manong name makabulan na ng awanin ti komunikasyon mi. Kini nga Carmelo. Hindi ka saritarak manin ni Dona. Ana, awan kayon? Kini Carmelo, boyfriend mo? Awan kamin? Insiya ko? Mabaling nga sublatin? Bahala ka. Mapadasam ti, makiboyfriend din imot. Nagwapo kami suna eh. Gwapo kami o kwartana. Adaman kwartana ng naimot. Nakapimbindas ni panggap ko. Pagsayatan mi nga duwa. Motorsiklo lang ha. Ano to lang araw doon na kotse ko ma. Di mo sayangin ni Sona? Ano ko matpamarak mo sayangin ko na? Nagatod dita, nagkusunada kanya. Magidam. Awang pa 2 bulan, 3 bulan, adan kasukat na.
talon nga bulan manon naming awon ti komunikasyon mi numampay tawagan na ng jak ikaskaso ag message ng jak ka mas basahin ako na. Inunumteng ni Bobby iti biyag ko manong name. Magbagnag, mapaniti terminal, ti jeep. Ngagpasyudad, iti pagkamamtad na nagsarding nga napintas ng motorsiklo. Big bike. Iti abay ko, Hi. Hi. Nagpintas sa motor mo. Isa na laeng ta basitak ngaglukan. Di kadakkel na kat nasapol nga ta kumakadwa. Papanam? Diyan syudad. Basta kami makikita ka. Kamusta ni Carmelo? Amo mo ni Carmelo? Boyfriend mo, di ba? Awan kami. Awan kayo. Apamet. Awan. Alam kayo, may kang lumumbuno kayat mo. Ha? Peso? May kan. May kan nagjored ta. Big bike. Ako po nagdakil. Ang mga mood na napataray ka, baka nervyosa. Hindi kumpet ka kanyak. Manong Nemi, dito tinabay ko ni Nararapaap. Ore ko malang wave. Ti agatangan ni Carmelo. Yung nagpinas na ito yun. Wow. Dan, ang ko nagpatpataray ha, Bobby. Di magdanaga, ore na pataraya. Basta kumpet ka kanyak. Let's go! Wow, nagbayat. Sige, kumpet ka kanyak. The helmet mo, awang kanyak. Hindi sikat nag-helmet to kahit mo. Sige latan. Manong Nemi, saan nga naka-helmet? Idama ko makita ni Bobby Manong Nemi. And before nga nag-robot kami, suot natin helmet na. Manong Nemi masansanin no may nakdagasan ni Bobby dito'y balay. Sana ko nga graras, sana ko maladlad ang sumurek to opisina. Naragsaka ko Manong Nemi na kusta nga sumurekak. Hey, nasapa kita. Nasapsapa ka, timuno na ka, pagbitag lang sa surik ko. Nitaduma si ka, mabaybay ka. Kanahin ka maladaw. Magtanman nakaawad ni sir. Abahin, kita nga pinanagsak ka. Adalugan na ni Carmela? Kalubon kayon, una kotse. Saan nga ni Carmelo na bayagan nagsina kami? Sino nga ron? Ni Bobby. Gwapo man siya. Gwapo man. Bamdi yan mamuktukan ka. Bayang ta, ito naman magkamagmerienda kita, ebang ka. Biyang chaperon. Ngayon mo ang gagawa ni Bobby, ha? Abay narim na kan. Silangin nikikita na kanya. Abay kung mga saan. Baka playboy man. Alam bale, at the big bike na. Sa may sakit ka na pamirienda. Nag-lunch, at apay nag-dinner. Ang problema di pa nag-awid at damot motor na. Talagang samo na kayat Carmelo? Oh, alin. Huwag ka nanukpay. Ngayon virgin ka pa ilan. Baka ni Bobby. Ito iya, pangipaayak ti kinabirhen ko. Wayan Manong Nemi nagpropose ni Bobby kat kalpasan laeng iti talo nga bulan sipod nagamamu kami inaklon ko isong. Hoy, ti makadakas hotel adagos ti bagana. Ni, kayat Bobby. Sagsalabarata. Kayat kung sa akong tulay pa iti bagi into nung malpasti kalaysa. Jaman pa nga rin nakasagana nga mga kasarken ka. Di, orayan tang nakasagana nga. Agor-ornong ka? Siyempre. Katsi ka. Masabol mo agornong ka tapag tipunan dat ornong na. Saan na ka makaornong eh?
Ipaigo ka naging parents ko, para ka naging kaabsad ko. Lukas tayo, di mo kaya't. Sampay nga ita, Bobby. Umanalat ang narakupin na. Virgin ka pa eh. Di ba, the boyfriend mo din ni Carmelo? Di mo pa impay di bagim kang kuwana. Sampay. Kiss lang, arakop ka siya. Di kahit ko nga nagkising ka. Bareng malukoy ka. Manong name nakaparakang ti motorsiklo na ito awan matatao. Tainranta naman ang name. Ngayon liklik ti kaduan di tao daham ti sirok ta algarubo. Itirabaw man ang name ti big bike. Ipaidanak ti loko. Makaaramid na nga talaga ti kastoy. Kadagi di mo na nga babae na. Inagkan na, nagkitibibig ko, manong name, sabay, apros ti barukong ko, iti pa'y baba. Uy, Bobby, wag yan. Tapay, huwag gamak lang, sigamit, hindi mo pala kaya, di oras lang. Dato'y ramay ko. Ang tatati, nagloko ka. Kasto sa tararamay doon ka nagkita girlfriend mo nga duma. Si Kapay lang. Padasin naman lang, dito about the big bike. Dito ita nag-sex. Bastos. Man, isang ayusakan ka na. Andiyan kaya, Bobby. No. Kinunak manong name kiti magderek inayos ko di bagi. Kas kalasaan nga disenteng lalaki. Uy, professional na ngagpadpada, ha? Kadamot kahit yung hotel. Samping ita. Kaya madaan tunukong daway. Basta samping ita. Let's go. Tulad ako sa Jibalay. Manong nemi numanan na awisan nak ni Bobby ngem no way ko nak talaga. Nagbalingin na ka natib ka. Check pa kayat ko na. Samat nga nagpilit manong nemi. Di napupuutan di aldaong manong nemi. Nasurag gaya man nga wayimi kini Bobby. Kumusta ka tamatan ni Carmelo? Ito opisina manong nemi masadag kanyak ni Duna. Hello, Ria. Kumusta ka ni Bobby? Dajay. Awis ng kaya. Talaga nga natulog ka. Saan mo nga itulog, ha? Saan? Ada ngamin karik ti bagi eh. Nusin to at talaga ti lalaki nga na kari para kanyak. Isundot pang ipaaya. Baka ni Carmelo lang. Patsim da ita. Awang ka din damang mo kay ni Carmelo? Awan matanas ka nga pangdamagan ko. Si Kada? Ada. Bakit kita? Kan makasarsalita. Masara tumawag ka niya. Saka tawagan na. Kasi ka nakatawagan? Idi. Imi din na mga tanata, saan ko na sungsung-batan. O message na kat saan ko nga pasbasain. Idilit ko nga dagos. Baknangan siya ka. Mati kamat kasi na parang baknang. Patsimmet, aman. Ano ko mati baklang na? Ano pa nag-urnong na? Ano ko urnungan na? Di ba ko nanak ang kaiding at sa baling urnungan na? Saan nga motor? Sus. Motor lang, tigid daw kang kuana, din ipapinatgan, din siya nakon. Bagtad ni Bobby. Saan lang ba sa motor? Dikit talaga na pinta sa motor, big bike. Saan nga wave? Malagim mo di birthday na? Birthday? Hindi, patak pa yun. Nagbe-birthday na dyan. Nagpapaala imot nga ron. Birthday na ito no Lunes. Ada kami ni kasyon nyo? Da. Baka sikat sinsublat ng inaram. Hamad nga ron. Ngayon girlfriend na nasa Bali. Dansan eh. Nag-ring sa cellphone ko manong name ni Carmelo tumutawag. Ni Carmelo. So tumutawagin ka? Nakalagit man. Sung bata man. Kaya? Sung batam.
Sige man laing. Hello? Hi. Kumusta ka? Kastoy. Kumusta ka ni Bobby? Mom? Hindi pa lang. Magkita kayo. Okay kami. Dandaning bagad din, nagkasar kami, ha? Mabaling ka din bitarang ka. Daki ka ni Duna. Doon ka, no? Doon Lunes. Nalipatan ba yung birthday ko? Kasano? Hanggang malaglag yung birthday mo, kakaiso nag-birthday ka, datapay lang, di ka pa nagpaala. Isupay ko na, ginaimot mo. Ano kami iurunong? Ano kami data klase iurunong? Wan manong naming inasadgan na ni Duna kat na magsalita iti may panggap kay ni Carmelo. Baknan ka nung. Alam ba't pangalan na baknan na? Kat di urnong na. Malaksin ka mo opisina at apa yan business na. Posible Malagay mo ti birthday na? Birthday. Idida kami pala naminduhan nag-birthday. Saan pulos ka nagpaala? Isupay ka no? Imot nga talaga. Nga magpaala ita. Awawisan na ta. Sika lang. Edi tagring di cellphone ko manong name nakiktutak. Sino? Carmelo. Talaga nga awisan na ka Tamang pa lang tumawag manin. Nabayagan. Tawanan din na palabas. Sabi kami saan ka nagsukat iti SIM card. Pambarak. Nakatulag iti maikawa. So batang maruda na. Sinong batak manong namin pilpilitak. Hello? Hi. Ria, kumusta kayo ni Bobby? Okay kami. Dandali kami nagkasar. Abe mo, makikita kayo Subsubay ba naklata? Hamed, meron na siguro. Malagay mo ti birthday ko? Tsak malagip, dadi ka matpuros nagpapaalak. Nagpinas ko mga ag-date ta, no birthday mo iti. Mapanta ko mama iti first class nga restaurant. Saan kat imot ka. Mabalin nga awisan ka. Doon Lunes. Agkoy kayo to kiniduna. Sa din amo ni Duna. Diyan ka mo, baka adan to date me kini Bobby. Please, Rhea. Sabi kami. O, may kasukat ko Saan nga dito issue Kahit ko lang ipakita kang ka. Noon niya di bagbagay di ngayon ornong. Saan ako nang interesado? Umay ka Pakaragsakak no dakan to. Kaya takto, para maring naon ni meron na nga date me kini Bobby. Lunes date after office hour. Ako ito kayo doon na kinito na. Kasanun na kami kini Bobby kuyog, okay lang. Wari ni Bobby. Napimpisa ni doon nagkadwam. Sana ka nagkari manong naming di dumteng ti Lunes, kulit-kulitan nak manong naming ni Bob, ni Donna. Ti makadakas manong naming, tinawagan nak ni Bobby. Sweetheart, dandanin dalasin ko. Sige, kasi dati orayan nak dito Uno orayan ka dito Sungarot ka timawag ta. Anak lang orayan din. Ha? Tapa Ada sa maling nga ilogan mo mic mo? Saan? Sige, nasok ko na. Nakarod mo ki birthday? Sino? Ni Carmelo? Sukad ma'am, ni Duna. Ninsa Duna, girlfriend nun Baka kayo mo sublianan ni Carmelo? Magano no? Sige nga rad. Tun bigat langan ng tagasan ka di balayo. Sige. Yaman ti papanam. Munsa di naman ti papanam. Sino man ti kadit mo. Good luck. Simuro tak maron manong na imi kini Duna. Nagtaksi kami. Kalpasan na manong na imi nagsarating ti taxi ti. Lugar dito yan ta.
Kuno spagitam. May sa kadagiti kondo dito lugar tayo. Pakaangayan ti birthday na ya. Sumurot ka kadlatan na ya. Manong Nemi, kangatuan. Nakabutbuting tayo ang dasig. Papanantang amin, katin na. Ito pa kaangayan na. One. Edi mismo nga kondominium. Edi kwarto. Ngayon ornongan idi ni Carmelo. Nagdakal siya. Kaya nakalawlawat ti Pirandana. Napangkan? Inawistak na minsan. Boyfriend mo? Haan? Sama ka na propose kanya. Yung matawag-tawagan na. Sakit pag ipapapasan natin sakit ninagam na ka. Sakit pag ipagpakitaan na noon yaman di kiti asensuna. Eh, biglang sakit ti ulok. Sige lang tabapanin. Bumaba akon. Shhh! Sika mo na data dito eh. Inadyan lang kwarto o makan. O apay. Dito yun eh. Mabit lang. Eta, manong Nemi ti uneg nagpintas. Sumagmanulay nga tattao din danon mi manong Nemi. Ada parte mo nawan. Ada. Kas makita. Medyo ti cake. Dagijayan, dagiti makan. Carmelo nga eh. Kure ka, bakit tumawan dito eh. Ada dyan, beranda. Makan. Siyempre kablawan ta. Inasadgan mi manon Nemi. Nito na mismo, muna nga nag-uni. Happy birthday, Carmelo! Dato awatan din ka kay Soda. Manano mo nga regalo kang ka. Nagregalo ka pa hilang. Tinas kang gadada kayo. Hi, Rhea. Di na ka di kablawan? Man, happy birthday. Ana? Kasta ka dilatan, happy birthday. Ako ang beso-beso na. O, di siya akon. Kung nanay doon naman ang name. Kitsi ka. Ilayat ko man ang name nga. Rakupen, nagbeso-beso kami. Ililiklikan na. Carmelo. Ururayan ka. Di mo namin. Na nagtangana kung mga ururay ka nga. Di na naglisya akong pasensya ka na. Hindi tado masadag man ang name na lapsat. Nga babae. Happy birthday, sweetheart. Manong name nakita ka mismo. Panagin narakop da. Panag lips to lips da, manong name sa akwanan mi. Isa ni Leia. Leia? The girlfriend ko. Leia? Ni Donna. Ang mamumon. Ngayon mamupay mo ni Rhea. Di ka mala dandan ka magkanagan ha. Letter R. Araw king kuha na. Letter L ka na. Leia. Rhea. Hi, Rhea. Nagabrasa kami manong Nemi. Nagtagtagar-gartimak. Apag nervous ka. Awan. Nabayag ka yun? Almost more than a year. Isagod na kanya ka na ito yung kondo. Next year, mambino nga siguro ang kasar kamton.
Nagasuswerte ka, Leia. And advance happy wedding ka na kayo. Manong na may kakaasyak lamang terterad tirik na. Tirik na nga jak maawatan nuapay. Masaktanak. Masaktanak. Manong na may nagpambarak. Sinapol ko ti CR. Patuldo da manong na may katagdardarasa kasi. Ano na ito yung marikrik na? Sakit. Diyak lang ala ka oray. Kasi nagayam ti urungan na. E mayat nga amang yung motorsiklo. Tapi saan nang imba ka kaniyak? Manong na imi. Inuwa ko ti cellphone ko, tinawagan kisona. Nabayag sakbay nga sinungbatan na. Hey, anak kong dito si Ar. Carmelo? Happy birthday. Manen. Nagsasangit ka? Haan. Anak ko, nabayag ka dito sa Ar. Unang magustom na ginanta. Okay, di ba? Apa yung di mo ka? Nga kondoy unit gayam ti iyon ornungam. Dinak-inig ka ni ti kundawin nga nag-explain. Kahit kung sa ganahan ti masakbayan ta kuma. Naguro ornungam. Malangsit sweldo. At abay online business ko. Awan ti sinayang kong oras. Para kadata kuma. Yung sinaktanak, Riyang. Insukat na kini Bobby. Good luck na kayo kini Bobby. Nagyaman na din tangga ti birthday ko. Tapno iparopam kaniyag, ti ba nagbabawi? Awan ranta ka hasta. Tabarbarin ko nak numay ka, kat maraman naman ti paalak. Idagber-birthday yak, itamindo a birthday ko, idi ad relasyon ta. Saan nga pulos ka nagpapaalak ka? Isupay ko na. Ita, dahil ti birthday ko nga sa pa nagpaalak, sumaroon to ti kasarmikin ni Leia. Sana ka din nga yatin, Carmelo. Tarumeng ka din nga yatin, tikaskan ka. Insukat na ka ni Bobby. Ang mamok ni Bobby, magmantasan mo pa yun ay paitibagim king kwa na. Yung ka sa akong tulay pa ay tiyasin naman nga lalaki. Kagasat ko. Ti virgin ka pa lang. Diklikam ni Bobby sakbay nga maladaw ti amin. Saan nga seryoso ni Bobby kan ka? Adot babae ni Bobby. Patpadagsan ti boyfriend ko, saan ko apad padagsan? Rumor ka ditan. May kan. Rugyan to yun. Madaman ti kararag. Ay nagalpasan dita. Kantaan daktan. And then, nag-dinner dito. Ngayon sana ko manong naimi ng batandar. Idermuhara ko dito si Adret so akrimuharin tayo at nga kwarto. Ginamang kong elevator manong namin nagawid akon. E akon dito'y walay manong namin tuloy kong tinagsangit. Tikapsat ko manong namin nga Jack. Ito sa mariti kwarto. Ate apay. Awen. Nagdadaras ka kasi mariti sa lad mo. And then mangig ko sa ibig mo. Nagsinakayon ka ni Bobby? Sama na kaso ti pa nagsangit mo, idi-insinam ni Manong Carmelo Ngayta nagsinakayon ka ni Bobby, aping sangitam. Isot nang isinakan ka? Hanggang nga nagsina. Alam nga ti sangitam, awan.
Katsi ka, kumusta si boyfriend mo? Okay kami. Ako ang padagdanagam. Kung nagbabawi ka, no, aping nga sanga na kayo malagi ni Manong Carmelo. Panawan ako, kahit kag may mesa. Please. Sige, huwag ka lang magpakamatay, ha? Saan kong katamat na doon nagpakamatay? Kabigatan na iti pisina manong name dagos nga masdag ni Dona kaniya. Naman na mitrabi. Ha? Nagawid akon. Abay, sanak lang ko mangimimay. Abay naman pinilit na. Di ka kumamit kayat kapilitan ano di mo kayat. Timat mapilit di na kayat kat. Masakit. Nagbabawi ka. No, mabalin. Actually, lang kay ni Carmelo. Saman nga rin nga mabalinan. Talaga nga saan nga mabalin. Kapag siyempre, saan na kan nga lab dya tao? Diyan baga nga liklikak ni Bobby. Ama muna ni Bobby siguro ah. Pudo nga to nga do't babae na. Sigaman, boyfriend mo, di mo masipsiputan, no, di mo madlaw, no, anya? Masarutsyot ko man. Sino patpatag mo ka nakwada? Ni Carmelo, ni Bobby? Nagtalga ng itrik na kini Carmelo. Dati ka po na nuapin na sangkom itad tibag kini Bobby. Takas layor ore ko kini Carmelo. Ngayon talaga nga ta, ngayetan na ni Leia. Kat siyempre agkakaidadan, agdandanada ni Gikondo unit. Agliblibindan, saksaganahan din pa nagkalaysada. Sekando ka no ting, may dubunor, tarantada. Tabay. Takait ko kuma, kensyak ko mga talaga talanda. Di naman katawa na kastas ka doon ha. Manong name duwa bulan tinapalabas, madlaw ko dinakbat tanuway alaalaan ni Bobby. Pagpambar na manong name, natadahal ka no di motor na. Gumanin tawaga kiso na, I miss you. Kat, mabaling nga din nga, nag-dinner ta. Sige. May kadagasan nito after 5. Manong name, adamat ti motor na. Kung ano dahil, natarimaan ko na. Sige, sumakay ka. Arara ko pa manong name ni Bobby, kabayatan ng trataray ti motorsiklo, ngayon taad na ti panunod ko kit ni Carmen. Apay akastoy, kinon ko nagtinakim ko. Dili tamandama kami nga mangmangan manong name Ria? Yes, mami. Awisan na ka di manen? Amo, nawisan na. Kasla kayat kon. Kanya? Ngayon pa iti magiging ka. Wala pa dasam nga awisan na. Ungkunak. Saan nga mabalin eh? Ha? Apay? Isunod nga, imanugot ka nag-dinner tato. Baka ka lipatan na ko. Papi, abay nga lipatan ka. Adan si Mamot sa dibalay nga babae, nasikog ka. O siyang kagsangit akas na.
No, no naranggasak ko no dagas lang taon. Iti bagam nga mayat kan. Kahit ko kuma. Nabay mo nga pagindar sang kaangim. Nakakaasi kamit. Buta sana seryoso ken ka. Nisinja ni patpatik ko. Isong yung palubos ko nagsikog. Gabuta nakasagana kaming kasarken ko anak. Ngimsi ka? Bigla ka dimting. Kasapulan na. Kasapulan kas kanya kanda motor na. So tinutupang ka. E magdasamong impahit ibagim kanya. Tadi kat agsikit ko malaon na tinakin mo. I'm sorry, Rhea. Kahit ka nga tong patungpahan, Bobby. Kahit kang tunog-tunog ka. Amom ka din nagsasaro, no? Dahil kinadagan sa nga simbang bay tibiyak ko. Sa nga balik kumakunak, no talaga kumamat nga seryoso ka kaniyak. Pudno ka ko na ni Carmelo. Yung paglakid din ta sang ngunit at tibagikan ka. Timakdera kung marong nemi. Ilipas mo tibangan. Hawanan ganas ko mangan. Pinalipas na kumapaya. Sakbeng yung pagamtikas ta. Ardong. Kung nakman ng nemi, kinala kong dibag ko. Hawanan ti paglugaan ng mga gawid. Itulnog ka. Hawanan ti bibi ang mukha niyak. Oreg pakabat na kaya kun. Hawanan ti bibi ang mukha niyak. Ore sa sinuditan ti mangramramas kanyak. Kinunak manong nemi kat kaslaawan ti ammo katurungan. Pag naakapag na. At apet ti gundaway nga natang ngagayam ti ayan ko manong nemi kit businaan da. E di mabanong ako na magnapag na manong nemi. Nagsardenga. Nagtugawak manong nemi. E di pa nakas shoulder ti kalsada. E di tagdag sardeng manong nemi akot sa iti batog ko. Binabayak lang sinuman deta. Sambat nga organ ni Bobby at siyempre motorsiklo isuna. Nakadumugak manong nemi. Pwede mangigkong danapag tumasa sa sapatos, pantalon lahat na makita. Ano mo, Brown, dito eh. Tinangad ko. Carmelo? Abay, dakad to eh. Kasting oras. Kanapag sagsangit ka. Lugan mo dito. May sabi ka na kiti. Inurornongan. Sino kaduam? Awan. Mekan. Itulnog ka. Saanan, Carmelo? May kan. Pagluwanan ko mga rod. Taxi. Baka ang pagbayad mo, itulong na kayo, Jilok. Kailan tamit, itulong ka gana di balayo. Oh my God. Wala motorsiklot kayat mo? Nabing pinastikot siya for wheels. Si Moro takman ang nemi. Nagloka na. Let's go. Seatbelt ka. Seatbelt. Seatbelt ka. Tanang pataray ka din. Basta seatbelt ka, baka nagsaan rita. Mamultaak pa eh. Isupay. Isupay? Sayang, no? Nagmultaak, siyempre. Carmelo? Ano na pasama kami? Nag-date kami kini Bobby. Pinampanawak.
Tabay. Imasik ko mamati mga nang isumati pa ng ibaga nang sinakam kanon. Nagloko ka, mami. Pinalpas na ka kumabay. Sige, katawa ka. Di nasaksakit kanya kadi. Hindi ba kang magsinat, ha? Gabuto saan ka lamapat gang. Makalat yung motorsiklo. Nasakit saan? Nasakit. Dahil dapat tinarik na kidisina na. Inayat ka. Amok katsikan to. Masamad gayam. Abi nga, hindi mo inlawlawag ada ako sili. Di nakman inikan di kong tao eh. Di mo binasa na text message ko. Sigon kanido, nagdildili naman. Nalado ka din ti amin, Carmelo. Naglibibit kami kinilaya. Kinapudno na. Kaya tawag na itay nga positive. Ada nagpitpiti kita sa klod na. Kastala ti bihag, Rhea. Dumtag lang di lalaki na ikari para kang ka. Pagpitnasan na, virgin ka, di ba? Ora iba ka idingatan, dimut kayat, baka kastakin ni Bobby. Di kan tumalipatan, Carmelo. Kastakmet. Pasat kay di biyak ko. Pasat kay di napalabas. Kang kanayon kong tok malaklakip. Rhea. Idada ko niti silad ko dito balay manong name paspas rekan na ni Tina nga adjek ni Carmelo. Iti tuldong na njaka mo na pastrek na. Basta nagdadara sa klatan na. Thank you. Kung akong saksi mark dito balay. Dito ko ngin tuloy tinagsangit manong. Nalaos apa nagbabawi. Iba na nga ron. Siguro kat dito tiniyurit nga gasat ko. Kinunan ko naktinakam ko manong. Iti nagkalay sa manong name da Carmelo kinileya sa anak kanapnapan. Di doon na manong name iti matentar. Idagpas ngay ni Leia kat pabunyagan da ti anak da ni Carmelo Jr. Aw-awisan ak maninidunang sa anak kanapan. Abi di mo kahit umay. Di mo kahit ti mga anak. Bakit sa anak mo na inala? Di nakbataw tawagan ni Carmelo. Di sot tawagan. Pahamo to na. Tapos to kamalipatan. Ado di kita agar-ari man ng ka, klone mo, ti may sa kanakwada ng siguro duma, natataga na tayo talagang ipatpatig na ka. Ngayon linumbaan nak ni Tina manon naming adjek nga nagkasar. Gapat masigog iso na manon naming kat talaga nga nagkasar da. Manang sorya, muno naak. Ano sigog lang. Agay ka ito marunong katawan manon naming si marunong ni June nga adjek ni Tina nga nagkasar. Oyo, yan ako mo sika. Rhea. Nang, awang ka na dipanggap mo nga makiasawa. Sino mag-asawa ka ng boyfriend ko? Katagaruti kita kararam ka. No, wati mariknak ngayat kadakwada. May sa kadakwada lang. Ganito nung kanong karoon tayo parang asawa mo kat sumaron naman ni Tessie. Makapaggraduar, baka agsikog, agkasar. Modo di kan. Baka jeburadek, agkasaran, agdianto pa agkasar. Ado nga pa'y sumanong na imi di kita agar-aram kanyak ngam tsaka mono apay. Wen, dito pisina, may takpasyaran dito balay, tawagan da, makichat da. Yung talagang, kasla na bibinagan ti pusok, kasla dinan amo tagpitik manong na imi. Kasla na tayo ti pusok nga kayat. Kasla nagbaling nga pubiyak manong na imi di kiti duwa nga nagbaling nga boyfriend ko. Wen, kasla sa pulat iti
lamina ni Carmelo manong name. Nga maging ka na gito manong name. Ngayon buray ko dito ipakasalita ang ito yung programa awang pay ti kasukat da Carmelo kay ni Bobby. Idin to manong name tatalon da kiti putot ni Carmelo. Iti asawa na nga ni Leia. At ito kitugod daw yung manong name nga di maliklikan nga kita kami nga hindi kliklikak ina. Ini doon na manong name nabayagan nga nagsawa. Siyak langin di bakit abalasang ito pisina. Anong naimin do jak to laamo inton ka ano nga dumteng tik lalaki na kari para kanya. Bidjinak may lain. Awang pet experience ko. Idin to, tadagiti kakabsat ko manong naimin nag-aasawa dan. Siyak nga inauna, siyak kumatiin muna si Mina iti sidong dagiti naganak kanyak. Ngayon siyak iti nabati katakuan. Nasa nagbali na nga naliday manong naimin iti biyag ko. Pati da tatang krina ng manunay mikit malmalday da. Intol ka ano, nga dapo ko, nga mabaliming kaywanan ditoy. Nangtang, di mapangkay ka ni Tina. Nagatotapo ko yung kayong kuwana. At ayubat ka ron. Mapanahon mo di tatang mo, ti taltalunan. Doon nakaano pa nag-asawa ma. Ria. Bayan nyo nang, aklo nagtulat na nila kay Puldo. Susapo. Lakay Puldo. Susapo. Nanangin. Di na siya tapno sigurado. Sigurado nga, di nakpulos sukutan. Naragsak ako mga rodmat. Din to tatimat makakayan. No mga sawa ka mat lang. Alag ito talaga. Kasadar mo, no, umubingim si ka, okay lang. Anong name dahito ti pakasaritak, barbareng kunak, no dahito Iyumay ko pa nagkataklin, ken panangiburay, iti pagkasarita, iti programam, ket adu dagiti sumangbay, ngagbalin nga, gayem ko, wan manong name. Adu dagiti ag-apply, arbaring na da makalukat, ti pusok, anabayagan, nga nakasera, ken nakakandado. Agyaman ako na manong name, iti anos mo, nga nangurnos, kalbasa nga inted ko king kadi Italiana through your messenger, kanagyaman ak no damat sa, basit rin no, pag man na naalaan ka na kita dumgag ka na si pagkasalita. Awan man iti papidot nga adal no adda. As pagarigan, mabalimet nga isu iti pagsarmingan. Takang kanayon ko mangmangiking ka. Nga amin nga adda dito lubong kat adda nakalimeng apakasalitaan. Kat tunggal pakasalitaan, adda mat may bati na nga adal kapagsarmingan. Siguro, gabutis nakurang nga pa nakaawat, saan nga pa nagururay, kan saan nga natibker, iti singgalot tiya nayat, iso nga pasamag ti panagsina. Tuwing nga nagyaman nga pagaya mo, Ria. Thank you, Ria. Kat, thank you mat karag iti nagdengag, kanagbuya, haya. Sabi ko mata nasurutan nyo mat lang na ito parto na, haya. Ni Jess Andrada, ha, kunana. Nadia, tol, di kan tumat kami makatututor ko na. Ni Joakim, awan happy ending na sender.